kan DZGB, ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba't pagkasira ng paligid at polusyon? Winawasak ang gubat at mga kabundukan, makamtan lamang ang sariling kapakanan. Anong silbi ng pangarap na kaunlaran? Kung lumat ay katutuboy, wala nang tirahan. Alright, mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po sa mga kababayan natin Luzon, Visayas, Mindanao, asin saan man kamo sa mundo. Sabado is today, kaya minabalta po ang programang Boses kang Kapalibutan. Wala ka Siyempre, mga tuga, ako po sa lingkod Mardila, dahing iba sa dito sa Naperotian. Siyempre, sparring partner natin kapaligiran. Father Momoy Borromeo, ang lalaking parasabat ng bagyo. Oh, sinusod na ng bagyo. Keri ba? Good morning, Father. Good morning po. Salamat na nakabalik digdi. Ayan. Alright, nakulang bagay po talagang akadit man ako ito na nakubiyay ni Father. Pero Keri bayan sa Bagyo, pasiring sa Buswanga. Buswanga. Bagali sa Buswanga, pasiring sa Butulan, Zambales. Talagang duman ang daralaga ninda, di kang kang mga bagyo. Yung ano. Kumusta naman, Father? Anong kunya naman? Sitwasyon naman compare niya sa Manila o digdi sa Bicol kapag araw ka na panahon? Pero may mga baha mangyari. Talaga, BBM talaga. Baha sa buong Maynila, Sa buong mundo. buong bansa. Talaga. Oh. Makangalasunta, ngunyan baya.
sige na ang baha kung sa mga bagay kay ito na dahil man mga lugar kay ito na dahil man pigbabaraha. Aha. Pigbabaraha ng ngunyan. Yan na yung yan na yung padusang balik. Kaya talagang concern po kita kay Neo. Yes. So, Kundi ang problema ta pigpaparabasol ta sa naso flood control. oho. Na ang lambang sa tuya dapat man mag-control kan mga basura. Basura. Tagabos kita igwang stakeholders po kita kain karahayan kan kapalibutan. Yes. Taan sa tuyang ang inang kalikasan talagang nagtitios na. Iyan, nagkukurahaw na. Nagkukurahaw na. Bako sa yung boses kundi inagrangay na. Kirangay na talaga. Kaya ang lambang saro po talagang kinakaipuhan tanang. Oho. Ang number one po talagang kalaban kan sa tuyang mga flood control, mga kanal, mga salog. Ang Tubig. number one talaga po kaya ng problema ta. Ining plastic, Oho, yan, mga kunyan. plastic po talaga. Nawa nga na isa karagatan. Itarapok-tapok Number one na problema po, ining plastic. Iya, pero mo Ta, nakala. ang mga sira po baga, Oo. igwara mga microplastic. Ayo, pag Kaya kinaon nakulo ng pagkaon ta. Pero di igwa na kita. Sabi kay ngaya, tama so kanta. Killing you softly. Pero ngunyan, massive na po itong killing na ito. Iyo nga. Kaya kinakaipuan po talaga, pangapunan ta, healing, bako sa ng killing. Oho. Talagang- Healing talaga. Healing the soil. Oho. Makaugmahon man kayo nito, nagkakaigwa ng mga iba-ibang grupo. Ano yung pala, no? Healing the soil, healing the environment, environment, and healing healing the ourselves. Takulo naman po kay mga makaurugmahon po mamagata. Kadakul may luway ng mga grupo na naghihinguwang mapakarhay ini katapos Yes. ining mga basura katapos nabaritaan ko garo nga si isa ito Si Ang. si Ramon Ang Oho. matugdok siya magibo siya ning kuyan. Doon sa Manila, Oo. yung From waste to energy waste to energy. facility. That is good. Pero Pero ngayang mayor ngaya, samu na kamo magdarag kang basura nindo. No profit. Sabi niya. Tayo nga mga plastic, grabe na talaga ngaya. Iyon talaga ang kunya na, no? dapat talaga mag-isip-isip na kita kung mga alternative kan before it is too late. Actually, late na nga gayon. Late na. Late na. Kumbaga, ma-implementar pa sana kita, pero lang pig-implementar kang ibang bansa, maisip naman silang panibago para mas makusog pa. Late na kita, late na. Late na talaga. Kita sa Pilipinas, late ng maray. Ayan. Kaya, pipamati talaga sa tuya, ini mga baha na ini. Correct. Oo. Iyan, sabi nga ikan, eye-opener man sa tuya na we really have to redirect our attitudes towards our waste. Yung sabi tang throw-away culture kita. Iyo. Di ba? And then, yung usage kanina, nakalawag kita sa plastic economy because of the commercialization pa rin, di ba? Yes. Pinasaradit-sarit in the sa indang mga pakete, tangani na madaling ibenta. Not Katapos- knowing na yung impact kayang pala, di sus Marius. Grabe. Grabe pala. Yan ang kaya ko para encourage sa bagay na do away with single-use Single-use plastic. And then, balik kita naman sa dati na takad-takad kita. Magdara kita kisa dirit ang laagan, di ba? Tangani. Mahalaga po yan. Oo. Taka ito po, baga mabakal kay Lana o Yes, oo. may Lana. mga dara. May dara-dara, may Dawa gas, Oo. kung ano, may mga dara. Yan, ganyan gabos na plastic. So mga Kaya, matitawa naging plastic. naging plastic. Grabe plastikan. Ay, good morning pala kay Ate Jing Valoncio. Ay, Jing, good morning. Kumusta na? Long time no see, ha? Siring man si Ate Donya Helma Cordoba Sagin. Thank you for my shirt. O pagbalik, welcome back. Welcome. Well, thank you for my Australian shirt. Sinalag ko na tulo sa atin. What tayaning, mapresko pala rin eh. Iba man ang gibo talaga naman sa ibang bansa, mapresko sa lawas. Ayan. Anyway, ayan po napaagi ta kinaagihan tayo, Father. Talagang gusto tang mahiling. Anong pagkakaiba kan Legazpi? Anong pagkakaiba kan Manila? Anong pagkakaiba kan Zambales? Kung may mga pagbaba. Pareho. Halos puro parareho po. Pareho. Pero
mga iba-iba pong approaches ninda. Yeah, Para ah. duman sa ito po, nga lasong nga pa ako duman sa Busuanga. Ito po paano kaya kan sa pearl farm. Oho. So mga dagat duman marulinigon. Iyo duman father pigco-culture ang mga Duman ano yan? picoculture ang golden pearl. Pearl. Golden ha. Golden pearl Ano po. ba nailing ko itong Buddha so puti. So white po. Oo, duman sa Itong Puerto white Princesa. po baga dawang kuya niyan sa fresh water nga mas dakol na Oo. nakukuha ang white pearls. Pero itong black naman sa Tahiti. Oho. Pero ining golden pearl digdi sa tuwi sa Pilipinas. Siguro digdi sa Asia kita sana nagka-produce kan Isa ki baga maguna golden ka- pearl. Isa baga maguna kang father na nakakulture pala naan. Iyo po. Kaya ito, Agriculture pahirapan ng duman pag-dive. sa Busuanga, duman sa Taytay, duman sa Bugsok. Mahiwaso na yan na So, ang mahiwaso yan, na father, area yan. Pig culture yan for commercial use. Yes po. Yun, parang ano yan, mga 5 years ang growth kayan. Iyo 5 years. Ako sabi yung father, so linagduman sa lata baga. Yung mga lata baga na nilagan kay itong pearl. Ano itong pearl na ito duman? Buhay pa? Dahil po, dahil ko siya na po duman, talaga nasa oyster. Oo. Katapos ito, after mga 2 years kaan, garapig operaran ito, pigbubugtakan ki, garapang, ang sistema po ba kayan? Pag iwang ngayon ko yan, may na-irritate iyan o halimbawa nalagan ki bye-bye, May purin object. ipatusan kan kang Ah. oyster, Duman na po. yun ang pearl. Ayo. Ini, garo, bibugtakan ki, garo gold manggayod, katapos na pipatusan kan laway kang oyster. Oh. Yun na po ang pearl. Tagas na yun ay 5 years. Aba, yun man yun ang nature. After 2 years, in 2 years, ma-opera. Katapos, ibabalik kita rin naman. Everyday, pighiling din daan. Closely monitored. Closely monitored. Aba. Kaya mahalon. Iyo iyan man ang sa inyong product. Yun po. Oh. Kadaklan naman mga taga, igwa man naman Bicolano, igwa man ki mga taga, pero kadaklan, dyan po sa Cebu, mga taga Cebu, Mga taga Cebu. mga taga Mindanao. Hmm. Pero talagang magayuro naman, malinigon po talaga ang dagat. Iyo. Mas malinig pa sa mga iba-ibang mga resorts po baga. Gusto ko sabihin, Malinigon. day dumanin mga waste na bigya papalit Dahil. kan ang bagat buda kan amihan. Dae. Tapig nilinig din na pigkukuha din na ta. Igwa nga na po silang foundation. Sana ma-extend ito igdi. Oho. Katapos, so, Save Palawan Seas Foundation. Ayun, may mga Na ang sistema nila talaga permisyang nagmumonitor kan dagat na mawaraan mga mga plastic na yan. Pigda-dive din na yan. Iyo, talagang pigataman, pader. Pigataman po Pigataman talaga. talaga. Northwood po talaga. Northwood po talaga ang dagat. Northwood po talaga pati mga tao. And then, Northwood. I guess, coupled dyan with the local ordinances or Yes po. laws, Ito diba? po paanong area ito, garo pig franchise nila sa city sa Palawan, government kang Palawan. Oo. Oh, kaya may talagang ginibuan kibatas na strictly enforced. Iyo po. Oo. Katapos, ang kagayon ng kaning kumpanyang inita, igwa man silang CSR, Corporate Social Responsibility. Pig-asikaso man nila itong pig-asikaso man ito sa mga IPs duman, Yan, indigenous people. communities duman. Po, pig-asikaso man nila. Ay, very good. Hindi na displays. Diamond Diamond displays. displays. Pig-asikaso man nila, pig-kukuha ng mga livelihood programs, katapos pig-tarabangan man, pati sa education. Oo, yun talagang complete package na. Po. Ayun, tangani na dahil man ma-dislocate kumbaga. Iyo po. Oh, di talagos man ang buhay nila sa dati nindang kinagisnan. Opo. May mga Pero additional talagang nailing ko, po dahil nailing po bagay na ining Mindanao o ining Palawan, one of the best places Oo, na oo. para sa destination, tourist destination. Tourist, oo. Kaya kadaklan man duman sa Busuanga, sa Bugsok, sa kaiba pa, talagang kaya mga turista. Dakulon. Po. Appreciated talaga nila ang Palawan.
Oh, yun. Magayon ba? Pagyaon nga duman sa Palawan, so mga kuya maga sa dagat, Oh. mga isla na haralang kawo ng maray, Oo. granite kayo diyan o ano, Oh. magayon talaga. Day pigtik pa, day pigtik-tik. Day pigmina, no? Pero kung hindi ka daan, minahon na yan. Rimati. Rimati na yan. Magayon talagang kinakaipan, pigiling ko, last frontier saro sa mga last frontier ang Palawan. Ayun, no. Dapat asikasuhon ta. Di kita digdi sa tuya sa Bicol. Dakol man dig mga potensyal. Nakulong ko ta na, Oo. kundi bigraratakan ta. Kaya lang talagang didiskuido. So mga corals po bagay, di, ay, sus ko. Kaya nga ni kito, nagpuon-puon po kami dyan na Rosary Coral Genesis. Genesis, oo. Duman po bagay sa Pandayan. Opo. Kundi nakuyan kan bagyo. Iyo. Siguro, balikan mo ito, giraray. Yan, sana makunyang giraray. Ma-reconstruct, kumbaga. Ma-reconstruct po ito, giraray. Kanya raw pa man pader ko di, waragas na. Waragas na. Pero, Bako na sa bilog. pakarayong ito. Oo, yeah. Bidi, Coral Genesis. Ah, Nganing itong coral plus mangrove reforestation. Yan ang gusto kong i-advocacy. So sa West Philippine Sea, o so sa Albay West West Coast, Oo. saka ining Albay East Coast. Iyan. Kaya nga Rehabilitation pa rin ng mga ihistaran kan mga sira. Ano, ang mga marine life. Iyo po. Oh, so Kaya coral nga reefs, sa Pizza nawala. 12, makikiulay po ako duman sa Bicol University. Gusto kong i-involve ang academe, Okay. research, nga ni Kenneth, nga ng Research and Extension Service. Tama yan, taka science-based. Iyo po, science-based. Magayon kung magkasararo kita na, nga ni ang mga programs na ini, ipadagos, saka makamurmundo po, da kumisan, mga funded programs yan. Pagkatapos ng funding, tapos na. Tapos na. Oh, yun ang Sana may sustainability. Walang validation, di ba? Yeah. What happened? Pero sina Professor Plutz, Oo. may mga validation man kan. Yes. Pero talagang hindi na sustain. Ang pinakaano kasi dyan is, do not count how many propagules you planted, but count how many live. Kung paano, Di ba? Kung pila na buhay, ito dapat ang bilang. iyo, Di ba? Bakit kung pila ko bilang kang pinatinan mong propagules, ayun, natapos na. Kundi dapat monitor Kaya- kung nabuhay ba yan o dahil. kaya imumonitor taman itong mga taranong tang bamboo. Oo. At least namomonitor, closely monitor ko sa San Fernando. Ayan. Ang pinakabagang kasi dyan, Father, dapat talaga may roadmap. Po. Tanganing step by step, natututukan. Karoon ko po sina- sporadic lang ngayang magtaranong kita. Tapos na. Pagka-picture, tripwasan na. Iyon. Yeah. Kaya tamang-tama po ining meeting sa Pizza 12 sa Bicol University Research Department. Oo. Katapos sa Pizza 13 kita man na Martin Reynoso. So Opo. sa mga JCs, Yes. katapos ining Rotary plus ini pa pong sa Akademang Giraray. And then hopefully we can invite the church in social action. Gapos po na pag huroron ta po din, bako sa nang huroron. Oo, dapat may Bako sa action. nang huroron na kibulong, kundi may action. Dapat hindi lang kwento, dapat may wenta. Ayo, may kwenta. Tangani na kwenton kung ano na. So, bataan iba ka. Talhabuong ang kwenta. Ang iday naman pa, nasalida ng kwenta kan lista. Ay, mga kaparmes na mga parauman ng paroy, kumusta na kita? Yung ba ya, ano na? There is a crisis na yata eh, ha? Yata. Barato na da, Father. Oh, Binarat bako yung pigahanap ta, barato Binarat ng todo ang produce ng mga parauma tasos, Mariusip, ha? Paano man Ano daw, so ano? input, mahalon. Iya, aputun ta daw dyan, no? Aputun ta ang amigo ta from Provincial Agriculture and Fishery Council. Pero nakaabot na sa inday ng problema ngini. Ano ang mga sa indang lakdang ko dyan para matabangan sa mga ka-farmers ta? Sir René de los Reyes, good morning.
Hi, good morning kami. Papa Mar. Good morning. Marinaga man sa mo nga naghinanyog lalo kay Father Momoy. Yan, opo. Sir Rene, may problema yung mga paraumatangon niyang kamparoy? Yes po. Ano yun na, 2 bulan na gayon o more than? Mhm. So, ano yan, kunyan? Sa pagpapabakal kan silang produce? Yes. Ano kaya ni, dahil nga ni sa punong-puno ang budi kang NFA, although kaya talaga ang garden angel kang mga parao sa parita, kaya lang, hindi nila kakabakal nga nito dahil sa puno-puno ang mga bodega. Ayun. Oo, gusto kong sabihin, so, dahil nagbabakal kang sa indang paroy, dahil ka sa indang mga bagas, dahil nagmaterialize sa programa? Igwa, kaya lang, siyempre, ang gabos baga kaya, ang gauge baga paano kaya is NFA. No, yan, maano mo baga kaya ang buying, ang pagpabakal ba kaya kang NFA, may P20 sinda. Pero niya, may nagpapasiguro dyan ang mga negosyante. Pag P20, pag bakal sinda kaya lang ka, magdag sa bagan 20 na yan. Di, siyempre, so negosyante, abo, magpapirdi yan. Iyo Okay, di anong intervention po, anong recommendation kang PAPSI with the local government yun sa ibang agencies para matabangan tayo ng mga paraumatang ini? So, para mo naman na proactive talaga ang PAPSI pag-arog ka. One time kaya nag-invite si NFA sa Moya sometime June. In-invite niya kami sa NFA. With regards duman sa proposed auction kang NFA, kang bagas nila mga aging. Sa mabarong rice farmer, nag-attender kami duman. So yun nga yan, nag-abot sa bottom line. Why arrive to auction na dakon lang punakulong kinagalog na import na bagat. So right there and there, pagkatapos kang meeting, may nag-emergency meeting kami sa sector kang rice. So we invited the NFA, so with the DSWD. Itong naisip na medyo makakatabang tang DSWD kaya pero may siyang inimbitaran sa mga livelihood and other aspect related to agri-fishery sector. Kaya nasasabi naman kaya ang DSWD kasi ng program na pinapod na Sustainable Livelihood Program. Yes, yung SLP. Wherein, sa duman, so rice retailer ninda, retailing. So nahiling ko na kung kinag-apply doon, may mga asosasyon, may individual, kasi yung asosasyon na parang nag-guarantee worth of 300,000. The rest, mga 15K siguro. So sabi may, dako lang factor ni, kasi Legaspi alone, dako lang kinag-avail ka rice retailing na livelihood. So sabi ko, kung si DSWD makipag-tap, kasi nag-resolution kami right after kan sa Muyang special meeting, nag-resolution kami na we encourage si DSWD na mag-adapt kang National Food Emergency kang National Rice Coordinating Council na pag-recommend kan DA na through FTI na mabakal-baga kasi na lang ang mga legit na pwede magbakal sa NFA, Correct. LGU and the DSWD. So nag-come up sa Moya na sa pagitan DSWD sa indang program na Sustainable Livelihood Program na rice retailing, madidiklag ang bodega kang NFA. Ayun. Kasi sabi nito 1 month, kung tans ang babara kalungkaan, ang the first base, sabi na nga ni, nagkikuha kami kiseries na pag-ulay kang DSWD. Sabi ko, if you adopt this resolution namin, nilang program ini, you will be helping 3 sectors, hitting 1 shot, 3 birds. Sabi ko nga ni, so sabi ko, masatabagan mo, so maabil kang livelihood din do, na matinda kang bagas. Pangalawa ka ako, matatabahin daw mga rice farmer naka-pipeline sila magpabakal sa NFA. Di nga dipiga ako. Dahil paano yung bodega. Although di taman mapabasol po sa NFA kasi kang naka-ormi sa NFA, beyond their buffer, sobra-sobra na tayo na bakalinda. Pero still, sabi ka NFA, babakalon na yan. Yan, warang paglaga na. Dahil kung mag-asala, so
9 days na buffer inda, sobra na sunan inda, so as mandated sa inda. Ayun. So ano yun, Sir Rene? Sarap ko sa- Makikipag-tie up ka mo with DSWD para magrata nimbawa ng SLP program nganing makapagpabakal ka mo ning bagas and ma-unload ang ang bodega kang kanene pay. Yes po, Papa Mar, yes po. Yan ang Hindi nagpagyan ko namin na. na. Oo, kasi masiram ang bagas ng Inipino. Tapos sa dinita yan, ani. Kaya Yes. sabi Oh. ko, kung pwede sabi ko, bagas ng nindo. Kasi imagine, 33 pesos, 2 pesos ang nila, 35. Di makakabakal man barato. Correct. Kasi kung umabot sa punto na ma-auction sinda, ang auction kaya magpipribe kung anong running price sa market eh. Di ba mag-40? O siyempre, pag 40 binid yan, then ang mababa sa 50 naman ang Iyo, babakal ka yan. Mahal. Ayun. So, Yes, sana ay sabi nga, mag-stick sila duman sa program na pig-offer ko tas kan LGU. Pero garbang LGU takers eh. Ito ba na sa LGU ngaya, pabakalan mo ka mag 33 pesos, tapos pwede yung ipabakal ng 35, pwedeng 33 pang gilaray. So, yan man ang target pa nindo, tabi Sir Rene. Opo, yan na. Kasi nga, yaon na dyan eh. Yaon na so, makaipon naman kikwarta sa mga farmer ka. Siyempre, pagkaiponan, isusugalan nila. Bakit kibarato? Imagine 8 pesos. Ang production cost mo is 12. Grabe. Ano yan? Gano'n lang gano'n lang input mo niyan, tabi Sir Rene. Yan nga yan, 12 pesos nga per, per 10, kilo ang 12. input. Ang production cost siya. Pero yan, 10 pesos? 12. 12 pesos. So, pabakal 8 pesos. Babakalong sa imong 8 pesos. wala pupulutin tayo sa kangkungan. Kasi iba, trouble ako, kaya nagkapunta ko sa imo, bata, rice granary ba dyan sa lugar na yan? Abo na magtaranaw? Mahalat sa nakang ayuda. Nag-convene na kami sa in the presence nga ni BM Das kasi ang agriculture. Pag sabi niyan sa mga farmer, nagsabi sa kilobata na po na magtaranong dahil nga sa babaratoon. Oo. Ma-vegetable mamaritatas na lang kami. Yan, the other week we met the governor, Governor Rosal kasi nagkiwa kami kay Porto Sibirit last week. Inano kami naman na maka-istorya. Bale, yung nito, we tackle different issues ng rice na with field rice and Phil Rice. DA. Sabi mo, okay, kasi sabi nga, may nahiling siguro sa posto magpalgo. Sa palgo baga, pinuha na governor na 3 million. Sabi mo, kung pwede, i-parking na muna yan. Kasi, yes, advantage to the farmer. Kaya lang din manabakal si Inipakibagas. Deng laagan. Bagay yun ang palgo bagay. Yun yung parang subsidy kan local government. Additional top up duman sa presyo kang NFA. Di ba? Pag nag-log ka ngayon sa palgo. Okay, sabi mo, better po na LGU na magbakal. Tampalay. Oo. Di sabi ni Gob, pwede ba yon? Di nagbatin si yes, sabi nga Gob. Kasi si Naga daw, nagpo-propose na nga kay mabakal kang Paroy. Si Naga City. Pero Mayor Robredo. Nagkapap na sila kung paano mabakal para hindi malihado si rice farmer ta. So nagtagdumag mindset si Governor kung paano. Pero magid sa authority sa Sangguniang Panalamigan, parang duman niya hukuhan sa pre-positioning yata ito. Nagabos na LGU igokaan. Na just in case gabos na LGU na may mga rice na production, talagang mababenefit ang mga rice farmers sa kung magmalansin ng pondo dyan. Pwede ng mga actually may nangako ng mga rice processing center na kami nagud masupay nga sa Ilonggo tarabangan kita. Siyempre ang dyan sa may mga dryers advantage. Although ang provincial government ko naman kita rice processing center niya sa tulad sa Ligaw. Oo. Nako, medyo no. Pero hopefully maging yan. Ang kaipuan so makaangat-angat sa mga parao mata although garo may pig budget si governor na 40 million para sa rice production ito. Kung nakulan ang production mo kung saan hindi ka man napabakalan, paanohan?
fertilizer ito, fertilizer sabi. Oo, sa fertilizer, di ba? Pigarustrial may. Oo. Sa fertilizer. Kasi pa nagkamat pa ni si Gob, primero nga ni nag-10, 20 hanggang nag-4 dahil sa nag-ano si Gob kang industrial may. Tapos sabi ni Gob, pirang million sila na pag-invest niya sa rice, sabi sa DA. Million, 100 million siya. So pag yan na po diyan, kung ng invest giri so the benefits kang mga para mata kung pera man yan nakakapag agad sa profit din da. So nag-mention duman si DA na argo kini with a price of 18 pesos sa Eliping Fresh. Di okay, hindi problema. Sabi ko na magigom, nagbatin ako. Sabi ko yes go, it's okay kung 18 NFA. Ano kung di argo niya, di nagbabakal si NFA, paano man mabenepisyon mo si farmer? Iyo ba? Price. Karala pa yan. Ano sabi ko? Magmakal ka mo LGU. Kaya doon na-open ang usapin. Kaya nagka-up ka na kung paano. Kami kayo yun pa kumara. Pero mas pero mas doable garo na so provincial government ang bumakal kan produce nindo. Gabos po na LGU. Gabos na LGU. Pwede. Malinaw. Ano hindi ko nga ipapun na prepositioning na budget di ko masyado tabako ko masyado kang budget sa government na sinda na magbakal di ano man yan pwede man yata di ko lang basta ano siya for study. Ayan, yung kunya nga na, di ba ang prepositioning kasi yung para sa disaster eh. So ano mangyayari kaya, mabakal sila ng paro, sila na magpamulino. Instead ngayon of buying sa NFA, nin bagas na. Parang araw ka nung mangyayari ka. Yeah, so Tanganin pati suwata. Oo. Ayun na yun. Hindi maagrabyado. Oo. Hindi maagrabyado si para umata. Sana lumusutan sa sanggunian. Tumatanong ta. Sana lumusot sa sanggunian. Napusa sa probinsya. Will pa siya resolution ka ang tabi papamarang. Ayun, yan. Will pa siya resolution. Magpadara naman kamutangan na, no? Nadagog man sa indong sanggunian panlalawigan eh. Ano yan, time na dapat magtarabang kita. Taday na pagpalalawan ang problema ito sa food security. Otherwise, magkikwa kita kitang gutong ligi. Kasi magtanong paano kita, kung dahil pabakalan kang ibang nasyon, kang satuyang... Kung yung pati ang bagas rin eh, lalo dyan sa 3rd district, duwa ang problema nila eh. Ngunyan, nagdudua-dua sa iba magtanong, buroswang na sa mga flood control. Dapat ko sa may parting libon. Pagkatapos, matanong kayo, barato ang bakal. Pero mahal ang input. Nag-iisip sa iba na So, pero yung mga pigitibo nitong mga lakdang, dakulang bagay ini. Sana magkatarabangan man ang gantabi sa rin eh. po. Sabi ko nga sa DSWD, kasi pag nagkataon niya ako na ginibo ninyo, kamo ang pioneer ka, hindi mag-aarogan yan. Kasi this is a national issue. Opo. National issue ini, na siya na problema. Pero kung ma-intervene ka mo, daklaw na pagpare na kakitabang ka mo sa pugi ka mo niya o kang kay Presidente. Hindi mo ka mo kilakdan na matabangan sa farmer ta. Yung mananggad baga. Pigta-target na nga iso para umang pabakala mang kibainte. Ayan. Okay, Sir Rene, mag-antabay kami kan mga mga development sabi sa mga developments kayan. At aram ko na hindi papabayaan. Iya po. Nakapag-monitor mga although may mga step na gagawin si provincial government, actually nasa paglibot nga ni kami kabus na mga munisipyo, nakapira na kami munisipyo. Kaulay may mga chief executive, nagkapamidbid kami, kami po matabag sa Indo. Through our recommendation na may mga big ticket pa mag-register. Mga issue na concern na nakukuha mi sa mga farmer, ito may po sa by way of resolution mi. Ayun. Ang mandato mi kayo, magkonsulta sa to yung mga farmer and fisher po. Ini pero sa SLP na, Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Pero, gano'n ko man kamong ginibong paglabi sa Department of Labor and Employment para makatana man ng tupadin ng mga paraumata. Kumusta tabi ang development kini? Actually, sa Dole man, just lately, nag-meet man kami with the Dole. Na-consider project na
big open sinda. So may 1 million, may 2 million, depende sa capacity ka organization. May individual man siya. So, ikaw man ang ano dito, makata na ki 20 pesos man na baga sa para uma. Yung sabi mo tabi pa uma. Actually, negative si mga farmer diyan. Kasi ang farmer kaya, naglalaan ng pagkakaninda for the next cropping. Kaya no need, kaya ba ang taramgang para uma. Di bali, wala kaming subsidy, basta makaroon lang kita ang presyon sa mo yung ani. Okay. Naalala ko lugod yung sabi ni dating sekretary, Secretary Pinyol kang DA. Dapat damon yan, ang parao matawang ki 30,000 na suporta kada hektarya para sa pisong, fertilizer as in sa farm inputs. Tangami ngayon na dumangayon din ang buhay. Tapos ang farm gate niya dapat 20 pesos kada kilo. Dakol na yan. Mas nakula yan. Mas marami na solusyon yan. Pahomar, ang farmer, we are not beggars. We are not beggars ang farmer. Yes. Bread and butter mi yan. Whether may ayuda ang gobyerno ko, still matanam kami. Kaya nga pangit yun, na although this commodity talagang napopoliticize masyado, but yan yung sinasabi ko nga isa, kung pwede, ang agriculture pagaluan kay politika. Kasi pagkakanta yan Otherwise, yung pag-agriculture compare ka, hindi ito magiging food sufficiency rin sa Pilipinas. Correct. Opo. O di, sir, ano po ang sa imong mensahe sa mga paraumata? Sabi. Sa Sangguniang Bayan, sa Lalawigan, mga ka-farmers, ka-fisher folks, yung po ang sa tuyang council, Papsi Albay, na ready po anytime for your service. Kung anong itong issue na gusto nyo ihatag sa muya, nyaon po sa muya, may opisina kami sa Apaw. Okay, sa mga mapsis nindo, i-approach ng mga mapsis nindo, or kung may mga box organized sa Sendo, rumani po kamo dyan para makabot po ang Sendo mga concern. Kung ano yung po kamong issue na natuya po resolbaran. Yes ba? Yan mga tayo po, Pamar, and once again, good day po sa Gabos. Yes, sir. Good morning and salamat. Yan, mga tugang, mabuhay ka mo dyan sa Papsi. Si Rene de los Reyes, Father. Yes. Ikaw na pa rin sa Pigibo Manalakdang. Maray. Hopefully, mapagbigyan ng DSWD na yung SLP program yan na nganing sinda magipag-tie up duman sa sa FTI. Sa FTI kasi nag-release kayo ng mga bagas na yan duman na-apply. Tapos ang mangyayari, kita ko silang boot share duman para mag-withdraw ko ng bagas diyan sa NFA. Di ba? So kung sa SLP, kung ni-grant sinda, DSWD na mabakal. Tapos ipaw sinda para ipabakal ka mga paraoma. Yung farmers natin. So, 33 pesos. Masuportan talaga ang mga paraoma. May multiplier effect yan. Correct. Kung pinabayaan mo, dahil na talaga mataranaw. Correct. Maharalat sa nag-iayuda. Yung actually mga irrigators association ang nagpapahayag na considering kan father na nangaya kaming nakakuha ang dilensya. Pagal-pagal, imagine 12 pesos ang gastos mo. Tapos babakalon sa imong 8. Wow. Mapipilitan ka man na ipabakal, nasa nataba ka malapa. Grabe. Kaya kadakol lang talaga ngunyan ng mga paraoma na nagduwa-duwa na magtanong mapagal kang maray. So iba nga nag-construction na sana. Kaya dipisa ka naman talaga makakuha ang paraoma. Minsan, ma-construction ka ngaya, 600 ngaya ang urnal. 750 ngayon, so medyo may aram-aram na. May skill. Oo, di ba? So, kung talaga ngayon fully skill ka, mga 800 na. Kasi, nyaon ka ngayon dyan, nagparalapi ko sa uma. Tapos ngayon, pagkatapos, dito sa nang makuha mo, kulog kibot niya. Ang mas grabe, itong kulog kibot. Sana dahi man mo, di kung magsuko, tabi, mga ka-farmers, Fight na kita. At taypuan ka mo ka nasyon. Di ba? Yan nga lang ang irony sa Pilipinas because the very people na nagpapakaon sa nasyon, iyo ang tios. Iyo ang pipagutom. Iyo ang pipagutom. So, nagpapakaon, iyo mga gutom. So, nagpupirma sana, iyo ang basog. Yan ang problema natin dito. Paano tayo din matano sa dito? Kung narin ito mahiling na ang mga paraoma tadigdi, arog duman sa Brunei, di Pajero,
Pag ma-deliver kigulayon. Di Montero. Di Montero ya. Kaya nga ba, Partner siya. pigaranan ana Montero, tapang bulod, Oh, yan eh. Nganing makatugan sa ano, no? Mountain. Montero. Yeah. Kaya, makangalason, daan mga paraoma sa ibang nasyon, mga talagang suportado kang gobyerno. Yes, so. Duman sa Japan, suportado ka talagang ang gobyerno. Talaga pag-arugan, mainggan nyo talaga na magtanom. Katapos, ang magayon duman sa Japan, for example, ang mga agricultural cooperative, very, very strong. Oo, at kasi may conviction. Mm. May commitment. Hindi sa tuya gusto, pag nag-kooperatiba gusto, dili sa mantulos. Co-op, tiba. Di ba? Di ba? Kooperatiba. Kooperasyon, magatag ka ng kwartang kontribusyon para duman sa imong share, and then, ano yan, tsaka ka matitiba. hindi yan, you cannot do it overnight. Di ba? Sabi nga ni Ken, may sakripisyo talaga dyan. May sakripisyo. Yung mga ang konsepto ka ng kooperatiba na in the morning aya, magpasubli ka na kan oras mo buda kang sa imong ano yan, mga finances. And then at noon, makakaigwa ka nagki-diit-diit niya na paggaray-ray man niya kang buhay mo. And then at night, iyon ang ito, makaturog ka ng husay ka, nakaiga ka na sa pera. Ay, sa inan. Narin daw mangyari. Sa inan, magayon na pangaturugan, pero kung minsan nagiging nightmare, Night, bangungot mo na. bangungot kung minsan. Ay, Diyos ko po. Pero ang bigang alas ko nga po kayo, kan panahon ni itong sarong secretary sa kuyan sa agriculture. Pig-operan po ito trichoderma. Hindi po ba ang trichoderma? Pang-enhance ini kan daga. Pigiling ko nga ni, panghid ini kan daga. Katapos dito sa ng biofertilizer, mina pang-enhance talaga ini kan biofertilizer. So mga panggang na daga. Mga panggang na daga na. Katapos may mga experiment po na revitalize. Pero ako kato si sarong Secretary of Agriculture, dahil ko rin i-mention, akasupulon. Habo niya. Paano sala so approach ka itong amigo ko na nagkang kaning trichoderma. Pag magamit nga kita kaning sa Pilipinas, dahil na nga kita ma-import, ay, habo ko nga ka na dahil importation. Yung pala. Yun, sala so keyword. Sala so keyword. Pero pig-introduce sa mga ito, luway-luway sa mga LGU, katapos sa mga cooperatives, sa mga NGO. Magayon talaga. Imbis na limang kuya sako ng fertilizer, pwede sa nanganing saro. Iyo Sarong pakete. Bakong sako. sa pakita sa. Mga perang litro sana. Makasayang. Ang trichoderma, so mga kuyan, niyan po, pigkukuha po sa mga, dyan sa mga kahoy, sa mga, hilun mo ang forest buga, green and green dahil mga fertilizer. Yes, iyo managad. Saka protection pa ini sa mga pathogens, protection pa ini. Yeah. Localize ka pa rin ito, local eh. Yun po. Kaya di binaka. Sa makasayangon po. Puprobaran ko nga na po ini. Sa naman sa Lidong, sa suggestion po ni Dr. Vega sa kaso ni na Professor Plot sa iba pa mga retired professors dyan, gusto mong gibuhon na ang Lidong, ito pong Mary Sealing Sanctuary, Laudato Si Farm, gibutan merong demo. Integrated farm. Integrated demo farm, eco park, pero eco farm. Yeah. Tangani na ang mga paraoma, mahiling nila, mga paraoma po paano, dahil mo basta-basta maturuan. Gusto ninda, mahiling talaga, involved sila. Kuya naman po paano, pigpara-abuso naman. Iyo. Pareho kayo ng unyan, na matanong ka, 12 ang kaipuhan mo, kada kilo, babakalong sa imo.
8 pesos. kang commercial rice traders yan. Ay, Diyos ko. Sinamantalaman ta. So NFA, dahil man nakakabakal ta, dahil nang laagan. Alang ka mong ang bakal. Imagine, 8 pesos. Ang luwasan na kayo. Mag-8-8 na sana kita. 23 mong ang bakal ka na NFA, kundi siningan ibugtak. Ayan ang problema. Nga, taday nila. Taday na ipagpabakal mga stock din niya. Hindi, actually pa din, ang konsulto ka na kay ni, in-offer yan sa mga LGU na kamo ngaya, mga LGU, pwede ka mong mag-transact with FTI, nganing makapabakal ka mo kainin na 33 pesos or 35 pesos kilo na bagas. Kung sa babakal mo sa NFA ng 33, tapos yung LGU, siya mag-desisyon kung dadugangan niyang dos o mantinido niya sa ng 33 para sa mga constituentes niya. Pero dito sa napadre sa takers. Kaya na nangyari, kunyan, nagsuro pa, kasi subakal kang NFA, thinking nila, mabakal sa ano mabakal sa mga LGU, ay pangyari. Naramdaman ko kay ito. Naramdaman ko kay ito. So, gabi bang pagtiyos? No. Nga mahalon ang bagas? Iyo. Kito, Nagtirila. ang mga government, ang LGU, mga parokya, nagpapabakal kay bagas. Correct. Naramdaman ko nga ito. Si Sister Sonia, pati nga ni si Chita Lopez, nagtatakad ang kibagas. Bigasang bayan. Bigasang bayan. ang nangyari kito pare, naging pala bigasang bayan. Ay, Lahat ng programa, iraw-rawan. Diba? Grabe. Jesus Mario Joseph. Okay. Anyway, mga kababayan, istambay lang mo dyan. At mayroon lang tayong paradaaning mga nagkapirang commercials. Ang mga baretang sinupunan ng huwag ato dyan kansan mga binasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking
Plus Alive. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumbaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, ako Bicol. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung
kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabo. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, patenya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungan. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginawangan kan kadaklan. Alright, mga dugang, balik po kami ni Padre Momoy sa programa Boses kang Kapalibutan ko niya bukal daw na ninin Saturday. So yan po ang samuyang mga diskurso pagabot po sa agrikultura. Basta tandaan lang po nindo, daing gutom sa pagtanom. Kung ang bunga ang babakalon mambaratuhon, kayaan siguro ang pang-apudan tangon yan, sagip kalikasan, sulong kabuhayan. Yun, no, di ba? Ariglado yan, ha? Pero dapat magkasararo talaga kita, lalo sa mga yaon siguro sa provincial government, mga LGU. Tarabangan tapuan para umata ngani na mga ganini. Tatabangan tapo tangan hindi kita magkagurutom. Yes po. Tan maka ang paradox nga po kay ni Mahar. Na kung si isa iso nagpapakaon sa tuya, iyong gutom. Iyo baga, yan ang kunyan garo alabado. Yung ani bata bigigibo na kan mendekan na kita. Gan are the days na ang kada ana ninda iguanang natatada sarong bago ipabakal. Ano? Ngunyan na pabakal ka boss, tapos mabakal. Parang ano na, naraot sa cycle eh. Pico ko yung baga, kan, sige ang advance niya sa mga komprador. Oo. Katapos, dahil na sindang, dahil kinatada sa inda. Kaya dapat din, ang gobyerno magpaluwal ko ta. Tapos, ang dapat yan, araw kang pigibo kan ano ko ta, kan niya baga na, papaluwalan ka, kaya lang, di mo yung pwedeng ipabakal sa luwas. Ang niya ang mabakal. Pero kumbaga so itong kasibutan mo ko sa ikang maburubunggo pag-anap ki kapital, dahil uto na tinauna sa itatao sa imo. Kaya dahil ko pilminalilingawan itong duman sa Mindanao, na sarong kooperatiba duman, sarong organisasyon. Opo. Pigbalukat sa mga nakihuron sa land bank, pigbalukat nila so daga. Oo. Yung mga tapigsan la kan para uma. Katapos pero sinda so mga workers kito, mga CEO, community organizers, gabos ito technicians. Pig-alalayan talaga ang mga para uma kung anong gigibuon. Kung pati sa bako sa fertilizer kundi so technology kita talaga kito mga bata daban ang pigtaran ng so mga original bagang rice plasma, sa mga Dinorado, magabos mga kwena ni, yung pigtara naman nila naman. Kaya pig-export nila sa Germany, sa ibang nasyon. Tayo man itong mga funding agencies kito, yung man nagtarabang. Yung man ko niyan, Kaya iko sinandakulaon ka itong nakulaon na complete langgad na post-harvest facility. Igwang dryer, igwang gabos na ang mga parauma talaga nakakasiguro. Katapos itong organisasyon na ito, itong cooperative na ito, yun nagbabakal kan mga kansen ng produkto. Katapos pigsisiguro sila na may saray sila ng paroy. Pero consolidator so kunya. Consolidator. Kooperatiba. Consolidator. Dapat din na ano yan. Gibuhon sana iyo po ang magibo keto. Katapos narumduman ko po bagamar. Keto so planters ito. Garo planters product, garo
private ito, but later on, naging kuyana, naging semi-public, semi-government. Sa kunan nag-take over kang government, pag take over ng government, nawara lugot. Natunaw. Natunaw lugot. Taka ito, ang mga farm technicians, naman sa mga Ay, mailing mo talaga dyan na. Aki pa ako, grade 6, tinuruan ako mag-drive. Pagdadrive ko si Padiris kayo. Nasa PAC, di ba si Padiris kayo? Talagang pirmi nasa baryo. Mailing mo andyan, mga farm technician, including mga veterinaryo. Yun sa uma? Oo, yun dyan. Na talagang alalayan talaga sa mga parauma ta. Yun mga, nyaon po talaga sa uma. Dahil nagtatambay sa opisina. Ngayon sa opisina. Sa opisina. Ay, kawat kiko niya. Pero naramdaman, kasuba kumbaga, ako kasud mabaga, kauron ta si Professor Plutz. Kan fisheries. No. Bio College of Fisheries. Retired na siya ngunyan. Sinda, nagduduman sila sa mga parasira. Yan. Nag-interview sa mga parasira, nakiki-star sa mga parang nakipamuhay sa mga immersion. Funded sila kan anto WWF may tie-up sila with World Wildlife World Wildlife Fund. Yan. Life Fund. Magayon na gusto sabihin dan ang mga paratoro, ang mga nasa academy, ang mga professor, sa mga Di talaga maigigilid yung father na yung mga academe Buddha ining science. Di pwedeng magsiribla ganyan. Iyo. Dapat nga ni STI Science, Technology, and Innovation. Dapat go through together yan. Magiribanan yan. Tangani na talagang may mangyari. Science, Technology, and Innovation. Yun dapat. Taday taman paano ikadikrian mga dapat talaga ang mga technicians kiribahan kan mga parauman. Iyo ga. Ito mo pulong-pulong. May tripon yan. Kaya lang nasalidaan ito mga pulong-pulong kayo ito. Iba mo na. Ano na ho niya? Iba sa mga pulong-pulong kayo ito. Ibang advocacy yan. Ang dinoktrina. Okay. Anyway, ganyan, may paglaom pa. Di ba? May paglaom pa. Dahil sana madisuspirar. Kaya tayo Pilipino kita Di ba? Narumduman. Nakulang kitang inagihan. Narumduman ko kaito. Iyan si Bishop Bong. Nag-immersion man sa mga parauma duman sa, I think sa Laguna o kung saan. Tumun talaga sa mga parauma. Katapos, nag-loss ko na kami mga 1 year sa seminaryo. Dahil ko na kami nag-theology. Kaya tapos, nagbisita sa kuya. Duman ako kayo sa Matakon. Narumdum ko duman ako sa Matakon. Si Monsignor, si Lolo, pigapon mi si Lolo, si Monsignor Ernesto, pigko kayo mi Alberto. Kaya tapos, gusto mo na yung maging parauma dahil kayo mabalik sa seminaryo? Sige. Kaya tapos nagpa-kayan siya pinakudkod mga pirang buhok ito kinyo. Yako, nagkakadulog na suka mo. Dahil mo yung pagtabangan, pagod ko na. Siguro, kadalog na suka mo, nag-isip-isip. Bulta sa seminaryo. Kaya magayon po pero magayon po bagan itong program na ito na immersion program. Correct. Na talagang nyaong ka sa mga parauma, nyaong ka sa mga parasira. Gano'n kami kayo father na nasa active ako sa stage drama. Pag mag-iba kami ng script, na-immerse kami doon sa subjects may. Para kami kung anong buhay ninda. Iba ba? Sa PETA ba? Ito naramdaman mo itong PETA? Sa PETA. Philippine Educational Theater Arts. Ano ka nang approach mo talaga? Iba ka. Bago ka man mag-gibo ng stage drama, mabitaw ka muna. Basic Integrated Theater Arts Workshop. Tangani na ma-refresh. Kaya ikaw man po bagang mo niyan mga sa
journalist. Oo. Si Cara, no? Cara David. Cara David. Yan talaga, minahimik talaga. Talagang nalubog. Araw mo talaga kaan dapat. Tanging makuha mo ang meat kan istorya. Ako sa ng information. Oo. Kundi pati formation. Correct. Tanganing madara mo sila sa transformation. Yes, so dapat talaga maano mo, matian mo tangani na magibo mo kung anong pwedeng maikontribo mo. Takunda man narguyod ka sana hilaw. Sabi kan mga kabataan ngayon, hangaw. Sound bites. Sound bites na yan. Istorya nga pag tumudahan kwentong kutsero. Ayan. Oy, mga kapatid, ha? Kung may mga kahoy po dyan sa mga gilid na delikado, i-report na nindo yan. Taaro ito so nangyari duman sa aranin baga sa Lidong sa Mary Siling Sanctuary. Pero kunyang garo talaga padre, kunyang na nagko-para-expo ng mga tinampo. Dapat garo i-revisit ang mga batas kaya ng pagtanom dyan sa mga gilid. Dapat garo na bago na yan na magkaag talaga ki linya kung saan ka dyan dapat sana magtanom. As in, anong klaseng mga kahoy yan dapat mong itanom sa paragilid kang tinampo. Kaya gusto ko talaga mag-put up tree nursery. So mga talagang pangtanom na araw ka sa mga ironwood. Kaya baga, padre, ang sabi na kan, pag matan mo kahoy ngayon dyan sa gilid kang tinampo, dapat yung gamot na, yung ugat niya, dire-diretso. Bako yung lateral. Yan. Pagkatapos ngaya, anoon mo kung, ayan ngaya, pag pinaros-paros, kung nagtataragdag ang dahon, takmiyaw yan sa tinampo, ang yan sa may tinampo, pwede nga maka-apektar sa mga nagdadrive. Tapos siguro mo ngayon na kung pumaros man, di nga bastaan matumba, di mabari, di magtarakdag ang sanga. Takmiyaw yan sa may tinampo, delikado nga yan sa mga motorista. Mga arog ka na ano ninyo. Yung bagas nangyari naman sa... Oo, ito, kunyan ito. Dakula ng kahoy, pagkatapos umuuna pa lang. Diba? So, umuuna so puon. Kaya kapag paros garot rimunada na tumba. Natiyempo na may nag-agi. Kaya ito baga, igwa kitang hamo rawon. Humo na. Ngunyan, humo rawon. So mga dapat talaga magkaroon niya kita mga matagas na kahoy, Mga ironwood. I think ang mga dapat mong ibugtak din sa gilid ng tinampo. Itong araw-garo kang pine tree. Mga aguhugaro ta. Dit sa andakon baga, pader. Sa dit andakon niya. Mga nara. Yan sa mga recommended baga na sa mga along ngayon, beach resorts ngayon. Yan itarano mo ta. Medyo malumoy baga daga dyan. Sa kasukuyan po baga. Kadakol, magayon po baga. Ito mga naman sa UP. So mga mga nara. Iyo, nara pa. Pero ang akas sa garo bako kunyan sa garo bako yan dapat yan sa may tinampo. Di ba? Yan, nagtatakdag yan. Nagtatakdag man ng sana. Pero ito man paano, ang iba man paano, tanong sa nung tanong, picture, tapos na. Pero naling ko man kato na, pero ako kato naghihiling naman sa UP. Pig-aras si kaso itong kahoy nito. Kada kahoy, nagpa-proning sinda. Dapat talaga, arog ka. Ang tangani na ma-manage, di ba? Dahil sa pabayaan sa namin. Kaya naghihiling po ako sa UP, sa Diliman, naagihan ko, nagpigupurutol nila. Siguro, it's high time na sa mga amigo to sa DNR, magrulos ka mo tabi. Magjarang ka mo sa barangay, turuan nyo mga barangay kung paano mag-identify kan mga kahoy na delikado ng magpukan. Di ba? Talaga may expertise ka ng mga barangay opisyal? Para may expertise ka yan Diba? Saka, mas magayon po talaga, magpatarabang-tabang ito. Saka, mag-Korean, magkuhan kita nursery. Nurseries. Yan po, tabi, Sana, kada barangay, magkaiwakaan. At saka, kung itanong tayo yan, maski sa eskwela, pwede ka itanom. Naramdo ka itong kupader dyan sa buhi. Buhi barit. Impounding projects dyan. So pig kakuang kuryente baga pader. Iyo. Kan napo kan National Power Corporation. Ano yan eskwelahan duman, parte kan CSR data CRS CSR. Mga eskwelahan pigibuang parang mini forest. Taranum talaga ang similali duman sa nursery kang Kaya ito naramdaman ko, dahil ka makagraduate kung dahil ka magtanong. Yeah. Ano ito si ICAP ba ito? Yeah. Di patanong sa ina,
Talaga ni mama. Sertifikar man kan barangay ho. Tapos na. Tapos na. Nataman na ko yan kung... So, ini po bagay National Greening Program. Dahil kung tama itong sabi ni Professor Plux, na ni Plutz, na dapat araman mo kung anong nangyari na. Ikaw validation. Oo, ano nangyari na. Gano'n yung mangyayari sa Father. Pamalidate na kita. Kaya pag-gururan ito bagay. So, mga programang ganyan, pag-evaluate ni. Ano na? Kobadis. Ano na nangyari? Ano na? I think, ikaw man, halimbawa kung pirang porsyento mo na nag-arasin sa di, at least igwa. May numbers. Ano na? Ay, say, anyway, diwan po sa mga kababayan ta, atamanot ang kapalibutan ta, ang padusang balik na mamati ta na dito. Diyos ko may perdon. At mga babisigang kurusog. So, kanta ni Dante? Ang init, grabe ng init. Mabo yung umuran, makusog ng uran. Hindi ka muna ngalas ka. Tapos kung magpara aircon man kita, pang-pakran man yan. Paano na daw ini? Pero nainin ko po, kung talagang maging seryoso kita, kaya na talaga, tawantang panahon ang mga bagay, mga issues na ini. Bakusan na kitang puro cellphone. Medyo bawas-bawasan ang cellphoneitis. Oo. Magtaga-tanong. Dahil ang dakulang challenge, Father, sa mga youth. Dakula ako na number ko ng mga bilang kang Sino ang pinakadakulang populasyon ng mga kaubinisan? Kung talagang ma-train ko at saka yakapon yan, kung gusto ng mga SK, gabos, mga aruga ng mga programa, agrikultura and environmental protection. Sana tawantang i-challenge na po ini ang mga sa barangay. So ano to? SK? SK. Sa barangay. Katapos karakol man mga young people na talagang igwang vision, igwang mana. Tangaling mali sa stigma na bigo para sa rahutan ka muna hanggang basketball lang kamo. Ang puno ngayon sa basketball sa naday. Igwang tangible. Tayo pagsasabi baga, the youth nga is the hope of the the hope. fatherland. Bakusan ang hope na sa mga maabot na panahon, ngunyan ka mo. Iyon po baga. This is your time. Iyon ang po baga ini. Kamunan masalida. Pero kita man ang mga seniors na hilingon taman sa mga inagiyanta, anong ipapamana ta sa mga jóvenes na ini? Anong revisit the footsteps. Revisit the footprints. Makahura dit po ini. Iya ba? Kaya kinakaipuhan, magtaga-igwa kita ng time na diit na paghurup-hurupan to ang mga bagay nini. Yes. Takita po ang taga pamahala. Kitang stewards. Di kita naging maray na stewards. Kitang stewards. Pwedeng pitikong kita. Pwedeng pitikong kita kayo ni Papa Jesus. Bahala na. O binabayaan mo yan na pinagkatiwala ko sa iyo Kaya nakakabahala. Nakakabahala. Okay, bago tayo maging illegal, mga tugang, itaw ko na ang floor kay Father Bong para po sa tuyang final messages for today and then yung prayers natin para sa mga kumbakan. Iyo po nga na ini na ay kagurangnan. In the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Amen. Father, we praise and thank you for the gift of life, for the gift of the world, sa gabos na creation that you have given us to be stewards of creation and of the whole population. Lord Jesus, you are our way. Lead the way. For indeed, it is in you, only in you, who can sustain us, who can walk with us, so that we can truly walk or talk na pagbako sa na pagparatararam kan mga bagay na ini, kundi talagang gibuhon mi so dapat bing gibuhon. Tanganing maiwawalat mi sa next generation, medyo may kabarayan man lamang na diit.
Sorry po sa pagparapabaya mi kan mga dapat bing gibuhon. Kaya ining mga utang mi ini sa next generation, ining pagparapabaya mi kan environment, na pagparapabaya mi kan ining mga leaders niya mo nagpaparahabas. We are accountable to you, Lord. Kung minsan paghuna mi, basta mag-eleksyon sana, tapos na. Basta sana makatanong, tapos na. Daing validation. Kagurangnan, we are very, very sorry for this. Pero sana ining repentance na ini would lead to correction, mag-usa ng correction, kundi reparation sa mga masunod binyamong aldaw. Tangani na, sige raray, may mawalat man po giraray sa samuya na mga natatada mi pang mga taon na ini. Time is slipping out. Ang time nagwawara na. Sana, Lord, salamat po sa pagtao mi po sa muya kaya ni mga refleksyon na ini, ni mga insights na ini. Tangani kami, ang tabayan kan Espiritu Santo, tunay na makapagbago. We can renew the face of the earth. This we ask you through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Lord bless you, Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Amen. Alright. So mga kaibigan, salamatan po para. Happy birthday pala kay Padi. Regional Director Herbie Aguas kan Department of Tourism. Pwede, yes! More blessings tabi. Okay, sa indo po ka po. Salamat hanggang sa Sabado po. Giraray, sa robang presentasyon kang programang Boses kang Kapalibutan. Parang po ni Sir Nelly Rosales na kasabay Takasubago. Pagkatapos siyempre si Juna Polis sa lado technical. Kasabay taman si Jerome Nico Martinez, si Shara, si Jenny at saka si Nicole sa newsroom. Ang bilog na tropa. Kami po ang sa mga naging tagapag-antabay o kaya tagapagkaibanan ko niyan po sa programa Boses kang Palibutan. Papa Mar and Father Momoy. Thank you and God bless. Thank you. God bless. Ay. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalaoman, na mapapaginabangan kan kadaklan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibo